AutoSum. Okay, so AutoSum, fill down, ito, AutoSum. So, let's say for example, meron kang series of cells or numbers here. Kung gusto mo na magkaroon ng automatic na calculation, AutoSum, ang pwede mong gawin is go to home and then click this part. Meron siyang sum dito. Or if you want, you can use keyboard shortcut Alt equal para automatic siyang ilalabas. So mapapansin nyo ngayon, di ba ito, nakaselect po ako sa D223 and then meron tayong series of numbers here. Okay? And gusto natin siyang i-apply ang ating AutoSum. Ang gagawin nyo lang po is press Alt equal and then press enter and that's it. So same lang din po siya pag ginawa natin ito using this and then sum. Same lang siya. Pero kung ma-keyboard po kayo, magagamit yung Alt. So sa fill down, usually yung ginagawa, ginaganyan pa nila, right? Sa isa. Pero what you can actually do, kung gusto mong gamitin itong icon na to, or yung ano siya, yung keyboard shortcut na fill down na Control D, magagawa niyo siya. Again, ako po kasi medyo mahilig sa keyboard shortcut. Madalas ginagawa ko is ito po, Control D. So first is that to highlight from the very first cell na meron tayong data or formula, automatically i-apply po niya. Control D, ayan na po siya. Yan ang kabilis. Same goes to fill right. Kung i-apply natin itong fill right or Control R, mapapansin nyo po, meron siyang text, fill right, Control R. Pag click po natin yan, automatically from the left to the right, ina-apply niya po yung data natin siya. Ang bilis, right? Same goes with fill up. Okay? From dun sa pinaka-bottom, papunta sa taas. Fill up, I don't know kung wala siyang keyboard shortcut. Click natin, automatically in-apply niyo yung data natin from bottom. Alright, so fill left. Okay, so yan. Kung meron tayong fill right, ito naman fill left. From right to left, ito. Again, you need to highlight the cell, the range, and then apply the right. Left. That's it.